local government doon sa distrito. Tapos dito po naman sa Taguig, yung aming po local government doon, madadagdagan lang po siya ng 10 barangay. At meron po dadagdagan lang namin siya ng 10. Opo. So, okay. So, ilang porsyento na po tayo nakakita? Chairman, kasi sa Oktubre na po ito. Ay, almost 100% na po. Sa yung araw na to, sir, meron kami punta sa ating pong kampanye. Dahil meron tayong mga conference sa ANP, PNP, at sa Philippine Coast Guard. Nakalagay natin ang general situation ng ating bansa when it comes to peace and order. At sinigay, baka bumamayang hapon na ilalapit na meron natin. Ano yung minamantalan? Ang minamantalan nila ng bansa na pwede malagay under government control o hindi pwede malagay marami na higher serious concern. Yan po ay sinasabi natin sa pagkatapos ng pag-control. Mahalaga para sa pribadong sektor na bumaba